Hello guys, ito po yung mga cactus na anong pala? Na mamahali. Litops ang pangalan na nito. See? What? May bulaklak dito. Ito yung mga hanging plants. Ito. Yan o. Wow. Parang nasa ibang bansa lang tayo, ha? Ito guys. Greenhouse talaga. Oh, greenhouse. Ito man o. Ito guys, oh. Pag namulaklak ito na. Crab plant. Crab plant. Yan. Purple. Dito lang po yung makikita sa Trinidad, Baguio. We are here in Trinidad, Baguio. Sa bilihan po ng mga bulaklak. Ito po. Pwede po kayong pumili. Ito guys. Pang indoor, pang labas, pang loob. Ito yun. Ito guys. Ito guys. Air plant. Mga air plant. Sabong na ukitang natin. Tingnan mo to. Oh, ang kaaganda sa mga bulaklak. Come and buy na po kayo dito sa Trinidad, Baguio. Hindi air plant. Ito ang mga air plant nilang napakaganda guys. So, May bulaklak. may bulaklak na siya oh. Yan. Ito guys. Bigla ka na mga baba. Nakakahila. Yan po. I-edit. Ito guys. Yan.
Ang haba ng bilihan dito ng mga bulaklak sa Benguet. Oh my. Yan, ako umulan na naman. Let's go na. Okay guys, see you next vlog. Bye bye.